Hello everyone, magandang buhay po sa lahat. Welcome na welcome po kayo dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ay papaliwanag ko po sa inyo about uses of rates, how to define rates, and how to express or how to write a rate to a unit rate. So ipapaliwanag ko po 'yan sa inyo step by step. Okay, so let's define first rate and unit rate. So a rate is a ratio comparing two quantities of different kinds of units. So, yun po yung ibig sabihin ng ratio or ang rate. Ang rate po ay ratio. Pag sinabi po nating ratio, yan po ay fraction. So, may numerator, may denominator. And, iko compare po natin yung dalawang quantity or dalawang sukat or measures of different kinds of units. Okay, so magkaiba po ang unit. Ang tawag po doon ay rate. And a unit rate is a simplified rate whose denominator is one unit when written as fraction. Okay, so pag sinabi unit rate, ang denominator ay dapat simplified to one unit. Okay? So, bibigay po ako ng examples about rate and unit rate. So, magbibigay po muna tayo ng different uses of rates in everyday life. Okay? We have number one, exchanging currency like comparing dollars to peso. Okay? Or comparing the money of other countries sa ating Philippine money. Okay? So, day po, nag-iiba po ang dollars to peso. So, sa ngayon, halimbawa ay 50 pesos uh, per one dollar. Okay? So, that is exchanging currency. Another uses of rate is that a payment or cost of a certain product like buying one apple for 25 pesos and etc. Okay? So, that is rate. Another one ay cost of work like uh, the minimum wage of a factory worker per hour or per day. So sa ngayon po, nasusukat na per day or per hour ang minimum wage ng ating mga worker okay, or factory worker. Another uses of rates is that, number four, passengers fare, like how much you pay as passenger for every kilometer. So sa ngayon po, pag sumasakay kayo ng jeepney, so for example, 10 pesos per 5 kilometers. Okay, so ganun po yung ating passengers fare. So, another one is that, measuring the speed or measuring speed like how many hours does a motorcycle travel from Baguio City to Manila. Okay, so lahat po yan ay mga ilan sa mga uses of rates. Okay, so I'm going to present examples on how to express a statement as ratio or as rate in simplest form. At iko compare po natin sa unit rate. Okay, for number one example, a car runs 80 kilometers per hour. So, dalawa po yung unit natin dito, kilometers at hour. So, pag sinabi po natin kilometers at hour, magkaiba po yung ating unit. So, pag magkaiba, ito po ay rate. Ano po? At notice here, pag nilagay po natin into fraction, unahin natin yung mas malaking number. 80 kilometers per hour, ibig sabihin po 1 hour. Okay? So, over 1 hour. Pag naglalagay po tayo ng ratio or fraction, always yung mas malaking number sa numerator, yung mas maliit sa denominator. Okay? So, 80 kilometer over 1 hour. Since 1 hour ito, ito po ay rate at the same time ito po ay unit rate. Bakit po unit rate? Kasi po ang denominator natin ay 1. Okay? Pag 1 ang denominator, unit rate. Ito rin po ay rate. Bakit po rate? kasi magkaiba po yung kanilang unit na ginamit. Kilometer and hour. So, can be written as 80 kilometer per hour. Ito po yung per hour na kalagay po dito. So, pwede pong tanggalin yung 1 kapag 1 na po yan. Okay? So, 80 kilometer per 1 hour or just per hour. Okay? So, about this number 2 example. A ribbon costs 11 pesos per meter. So, again, pag sinabi natin per meter per 1 meter. So, 11 pesos, numerator po natin yan, mas malaki. Or, mas malaking number rather. So, 11 pesos over per meter, ilalagay po natin 1 meter. Okay, so again, ito po ay rate. Bakit? Magkaiba po yung unit, peso at meter. At ito po ay unit rate. Bakit po? Kasi ang denominator ay 1. Okay? So, pwede po nating isulat yan. Simplify. This can be 11 pesos over meter or can be 11 pesos per meter. How about this number 3 example? Miss Venus rent a boarding house that cost 800 pesos a month. So pag sinabi po natin a month, that is one month from the word a month. Okay, so magkano po isang buwan? 800 pesos. So again, ito po ay rate kasi ang unit po na ginamit ay pesos and month. Ang month po ay time, ang pesos po ay another unit, that is money, okay? So, ilalagay po natin as a ratio or as a fraction, 800 pesos over 1 month, okay? So, pwede pong tanggalin itong 1, pwede pong lagay natin 800 pesos per month, so is last month, okay? How about this number for example? 3 kilograms of banana costs 80 pesos, okay? So this time, ano po ulit yung ginamit po natin? Pesos, money at kilograms, ito po ay weight. Ano po? Ito po ay weight. So magkaiba po sila ng unit, so ito po ay rate. So paglalagay po natin into fraction, nauna po yung 3 kilograms, na huli po yung 80 pesos. Hindi lahat ng pagkakataon, kung ano yung naunang number, yun po yung numerator, hindi po. Kung alin po yung mas malaking number, yun po ang numerator. For example, 800 po ang mas malaking number. So, ibig sabihin, 800 po, or 80 rather, ang nasa numerator. At yung 3 kilogram ay sa denominator. Okay? Kung ano yung mas malaking number, numerator, yung mas maliit sa denominator. So, 80 pesos in 3 kilograms. Okay? So, here, ay hindi po siya uh, pwedeng tawaging unit rate kasi po, ang kanyang denominator ay 3. Pero, pwede po nating tawagin ulit na rate rate pa rin po siya. Okay, hindi nga lang po unit rate kasi ang unit rate po dapat ay ang denominator niya ay 1. Okay, so pwede pong ilagay natin diyan since hindi na po pwedeng i-simplify 80 pesos in 3 kilograms or 80 pesos per 3 kilogram. How about this number 5 example? The fastest dog can run 10 meters per second. Again, pag sinamit per second in 1 second. Okay? So, fastest dog daw, 10 meters over 1 second. So, in ratio or in rate, 10 meter per second kasi 1 second po. So, ito pong 10 meter per second, 800 pesos per month. Ang tawag po dito ay unit rate. Ano po? So, unit rate kasi sila po ang denominator po nila ay denominator ay 1. Pero ito pong 80 pesos per 3 kg, hindi po ito pwedeng tawaging unit rate kasi ang denominator po niya ay 3. Now, I'm going to present examples on how to express ratio in simplest form or express rate to unit rate. Okay, so let's have this number one example a motorcycle runs 240 kilometers in 3 hours. So, yung given po natin ay rate. Okay? 240 kilometers in 3 hours. So, ang unit po na ginapin, ay, ginamit ay kilometers and hours. So, magkaiba po. So, ito po ay rate. Pero, hindi po siya unit rate kasi ang dalawang numbers ay hindi nakasimplify. Dapat yung isa po ay 1 para matawag na unit rate. So, gawin po nating unit rate itong ating rate. Okay, so lagay mo natin into fraction. Unahin natin yung mas malaking number, 240 km over yung mas maliit na number, 3 hour. Okay, 240 km, 3 hours, ito po yan. Okay, so to simplify, 240 over 3, i-reduce natin itong fraction in lowest term. So tanggal ko po muna yung kanilang unit to, to reduce the fraction. Magiging 240 divided by 3. Okay, yung 240 ba pwedeng divide divide sa 3? Check po natin. So, 240 divide po natin yung 3 numerator at denominator. Bakit po? Para po ang denominator magiging 1 para maging unit rate. Ano po? So, what is 240 divided by 3? That is equal to 80. Okay? 240 divided by 3 is 80 and sa denominator 3 divided by 3 is equal to 1. Basta't gawin po nating 1 yung kanyang pong denominator para matawag pong unit rate. Okay? So, ibalik po natin yung kanyang unit, kilometer and hour. So, 80 kilometer over 1 hour. Okay? Binalik ko lang po yung unit dito. 80 kilometer over 1 hour. So, ito so na po ay unit rate kasi ang denominator po ay 1. So, in a form of rate or unit rate, 80 kilometer is less or per hour. Okay, so how about this number 2 example. 4 books costs 120 pesos. Okay? Apat na books nagkakahalaga po ng 120 pesos. So ang number po natin dito ay 4 at 120. So kung alin po yung mas malaki, yun po yung numerator. So 120 pesos po ang mas malaki, lagyan natin numerator at denominator po natin 4 books. Okay? So mas malaki po yung 120 kaysa 4. Okay, again, tanggal ko po muna yung kanilang unit, yung peso sign at yung box magiging yan po ay 120 over 4. So para maging 1 ang denominator, i-divide po natin ulit yung numerator at denominator kung ano yung nasa denominator. Ang denominator po natin ay 4, kaya i-divide po natin sa 4 both numerator and denominator. Okay? So this will become what is 120 divided by 4? Yan po ay 3 or 30 rather divided by 4 divided by 4 is 1. Okay, again, naging 1 na po yung denominator, iyan po ay unit rate. Okay, balik po natin yung kanilang unit, 30 ito. So, peso sign at books magiging 30 pesos per 1 book. O 30 pesos for 1 book. So, gawin po natin uh, in a form of slash, kagaya po nito. So, pwede pong ilagay natin 30 pesos per book. How about this number three example? Ana can type 200 words in 4 minutes. Okay? So, dalawa po yung numbers natin dito, 200 and 4. So, ito po ay rate, hindi po siya unit rate. So, express po natin ito as unit rate. Again, magkaila, magkaiba po yung unit, words and minutes. Okay? So, kung ano mas malaking number, gawin nyo numerator. So, 200 words divided by 4 minutes. Okay? And then tanggal natin muna yung kanilang unit para ma-reduce natin. So 200 over 4. Again, ang denominator ay 4, so divide po natin sa 4 yung numerator at denominator. So what is 200 divided by 4? Yan po ay 50. Okay? At sa denominator naman, 4 divided by 4 is 1. So again, 1 po ito unit rate na po ito. So balik natin yung kanilang unit words sa numerator, minute. Sa, dinam sa denominator, so, 50 words in 1 minute. So, lagay ko po yan, 50 words in 1 minute. Or, in its last form, 50 words per minute. Again, pwede pong tanggalin yung 1 dito. Okay, so about this number 4 example. Makoy bought a lot, 18,000 pesos in 3 square meters. Okay? So, bumili po si Makoy ng 18,000 pesos worth ng lupa na, it, na may sukat na 3 square meters. Okay, so dalawa po yung numbers natin, 18,000 pesos at 3 square meters. So, unahin po natin sa numerator, 18,000. Sa denominator ay 3 square meter or m squared. Square meter po ito. Okay, tanggal natin yung unit. Simplify po natin. So, 18,000 over 3. Since ang denominator ay 3, i-divide po natin sa 3 yung numerator at denominator, okay? Para maging 1 po ang denominator. So what is 18,000 divided by 3? Yan po ay 6,000. Then sa denominator, 3 divided by 3 is 1. And ibalik natin yung kanilang unit. So peso sign, uh, this is 6,000 pesos over 1 square meter, okay? Yan po. So, uh, 6,000 pesos over 1 square meter, yan na po ay unit rate. Okay, in a form of islas, gawin po natin yan. So, 6,000 pesos per square meter. Okay, per square meter or per 1 square meter. Okay, so how about this number 5 example? Miss Jackie rent a boarding house that cost... 3,000 pesos in 2 months. Okay. So, dalawa po yung numbers natin dito. 3,000 pesos at 2 months. So, ito po ay rate, hindi po siya unit rate. So, express po natin itong rate into unit rate. Okay. So, mas malaki po yung 3,000. Gawin po natin yung numerator. At denominator po natin ay nakalagay dito 2 months, isang number. So, over 2 months. So, again, simplify natin. Tanggal natin yung unit muna. So, magiging 3,000 over 2. So, ang denominator po natin ay 2. Divide po natin sa 2, both numerator and denominator. Okay? Para masimplify na 2 divided by 2 is equal to 1 dito sa denominator. Okay? So, 3,000 divided by 2, that is equal to 1,500 over denominator natin, 2 divided by 2 is 1. Okay? So, ang denominator na po ay 1, ito na po ay unit rate. So, ibalik po natin yung unit peso sign at month. So, this will become 1,500 pesos over one month. Okay? So, 1,500 pesos per month. So, lagay ko po dito. Yan. So, this will become 1,500 pesos per month. How about this number 6 example? Mr. Paak noticed that there are 50 centimeter in half meter stick. Okay, ngayon po mayroon po tayong fraction. Nakalagay po dito, half meter stick. Okay, mas malaki po yung 50 centimeter. Gawin po natin numerator. At yung denominator po natin, another number ay half meter. Ano po ba yung half meter stick? Ang half po ay kalahati. That is one half. Okay? So, 50 centimeter, first number. Second number natin ay half meter stick. O kaya nakalagay po dito, one half meter stick. Okay, para simplify, tanggalin natin itong kanilang units magiging 50 over 1 half. Ang tanong, ang ating pong denominator ay fraction 1 half. Paano po natin gawing 1 para maging unit rate? Okay, so ito po ay para maging 1. Since ang denominator po ay 2, i-multiply po natin sa 2 yung numerator at denominator. Okay, kasi 1 half ang denominator ay 2. So gawin po natin times 2 sa numerator at times 2 sa denominator. Okay? So multiply natin yung numerator, 50 times 2, that is equal to 100. At sa denominator naman, ito lang po yon. Pag fraction at whole number, i-multiply e mo lang po yon numerator at yung whole number. So 1 times 2 is 2. And then divide sa denominator ng fraction. Okay? So 1 times 2 is 2. Divide by 2 is 1. Okay? 100 over 1. Okay? Balik po natin yung kanilang unit. 100 centimeter over 1 meter stick. Okay? Half meter. O, pwede na pong tanggalin yung stick dyan kasi unit lang naman po yung kinukuha. In 1 meters. Okay? So, in a form of islas, let's become 100 cm per meter. O, kahit wala na po yung stick. Another example na may fraction, number 7, 1 fourth kilogram of banana for 20 pesos. Okay, dalawa po yung number. 1 fourth at 20 pesos. So, 20 pesos po yung mas malaking number. Gawin po natin numerator at ang denominator po natin ay 1 fourth kilogram. Okay? So, again, tanggal natin yung unit para masimplify natin. So, 20 over 1 fourth. So, eto po, denominator natin, fraction ulit, 1 fourth. Ang denominator po ng 1 fourth ay 4. So, multiply natin ng 4 sa numerator at denominator. Okay? So, again, 20 times 4 is equal to 80. At sa denominator naman, 4 times 1 is 4 divided by 4 is equal to 1. Okay. So, 1 fourth times 4 is equal to 1. So, 80 over 1, lagay po natin yung unit. This will become 80 pesos over 1 kilogram or can be 80 pesos per kilogram. How about this number 8 example? three-fourth kilogram of rice for 45 pesos. So again, fraction po yung three-fourth. At meron po tayong 45 pesos. So unahin po natin yung 45 pesos over three-fourth kilogram. So this time, three-fourth po yung ating given. Kaya na po, one-fourth at one-half. One po yung numerator. Ngayon, yung numerator po dito sa ating fraction ay three, three-fourth. Paano po yan? So tanggal mo natin yung kanilang unit, 45 over three-fourth. So kapag ganyan po na hindi po 1 yung numerator ng fraction, para maging 1 itong 3 fourth, ay i-multiply natin sa kanyang reciprocal. Pag sinabi natin reciprocal, kabaliktaran. So ano po ang kabaliktaran o reciprocal ng 3 fourth? Magiging 4 over 3. So yung 4 over 3, multiply natin sa numerator at i-multiply din natin sa denominator para balance po. Okay, so paano po yan mag-multiply? Ganito lang po yan. So, to multiply whole number sa fraction, multiply mo muna yung whole number sa numerator. 45 times 4, that is equal to 180. And then, i-divide natin sa 3. So, 180 divided by 3 is equal to 60. At sa denominator naman, pag pareho pong fraction, diretso lang po yan. Multiply numerator, multiply denominator, and then divide. So, 3 times 4, 12. Sa denominator, 4 times 3, 12. What is 12 divided by 12? 1. Okay? So, yun po yung purpose para maging 1 yung ating denominator. Kaya i-multiply po natin sa kanyang reciprocal. Okay? Yung ating fraction. So, 60 over 1, peso at kilogram. So, lagay po natin yung unit. 60 kilogram, ah, 60 pesos rather over 1 kilogram or 60 pesos per kilogram. Salamat sa pod kaibigan. Kung nagustuhan mo yung video na to, please click like and then subscribe kung bago ka lang po dito sa aking channel.